What's up, padlang people? Good morning or good afternoon or good evening sa atin lahat. Ngayon guys, pakita ko sa inyo yung paano ako nagkaroon ng COL Financial Brokerage. At the same time, naging member ako sa TRC, yung Truly Rich Club. At bakit ako naging member at bakit ako kumuha ng COL as a my broker? So yung brokerage guys sa stock market, yun yung company or institution na doon ka mag-transact ng mga shares. So mga asset, doon mo ini-invest yung pera mo related sa stock market. So sila mismo ang nagki-cater doon sa mga ibilhin mo, ibibinta mo na mga shares sa stock market. So yun yung recommendation ng Truly Rich Club ng TRC na which is number one brokerage in the Philippines, which is COL, na doon ka mag-open ng account. So gaano kahalaga na maging member sa TRC, sa Truly Rich Club? So number one, meron papadalahan ka ng mga notification, merong news, merong alert na kung kailan ka bibili at kailan ka magbenta sa yung shares. At kung zero talaga wala kang idea, wala kang alam sa stock market, ang TRC, ang Truly Rich Club, ay magkikater sa iyo from scratch, from zero up to na magkaroon ka ng idea. At paano ka rin magbukas ng CUL? Ituturo din sa iyo. Ganon kahalaga na magkaroon ng community. So ang TRC, ang Truly Rich Club, na sila si Brother Bo Sanchez, sila si Rex, at marami sa kanyang anak. So hindi lang sila si Rafael. Marami guys ang mag-train sa atin dito. At dito ko rin natutunan kung paano ako kumuha ng mga stock shares galing sa TRC na recommendations. So ipakita ko sa inyo guys para magkaroon kayo ng idea. Okay? So ito yung CUL ko account, no? Yan. Ngayon, punta tayo dito sa CUL. Ito yung Trolley Rich Club. Ito yung dashboard ko. Yan, pangalan ko dyan, complete name ko yan. O yan, dashboard. So once na maging member ka sa TRC, Trolley Rich Club, meron kang dashboard. So ito ang pinaka-the best guys. Kasi once na pumunta ka dito, ito, TRC Live. Tapos click mo yan. Meron tayong live later yan. So ang live natin gold call. Since na gold member ako, meron tayong gold call na para sa mga investment entrepreneur kung paano yung stocks natin. At may mga ideas pa. Ngayon, pag-click mo yung library, gold call stock market, yan, quick start. Ito yung quick start guys. Anong ibig sabihin nito? Ito yung mga walang idea sa COL, tuturo niya dito kung ano yung meron dyan. So, yan, click ko lang saglit. Yan, may pakita yan, quick start. Yan, August 20. So, kung ano yung inabigate ka sa dashboard sa COL. Yan, yan, pakita ko na sa iyo. Yan, yan. So, yan, ituturo niyan lahat guys. Yung mga informations kung baguhan ka dito. So, yun yung quick start.
Sa gold call naman, yan, kagaya ng Rafael nung nakaraan. So meron tayong training nung nakaraan guys, yun related naman to sa stock market. So ituturo naman ni Pael yung mga related ng stock market natin. So anong gagawin? At may mga tanong din diyan ng mga members ng TRC sa True Leverage Club. Yan, yan. Ituturo niya diyan, isa-isahin niya diyan. Yan. So meron tayo diyan, no? Lahat yan guys, isa-isahin, tuturo. At grabe, matutunan mo talaga yan isa-isa. At hindi lang yan. Meron pa tayo, pag kiniklik mo itong bolt na to, ito, bolt. Yan. Nandyan yung create wealth, building blocks, God vision, how to change your life. Okay? Yan. Nandyan. Pag kiniklik mo yan, manood ka. So gusto mo ng mga positive mindset at mga words of wisdom. Yan, makikita mo dyan ang words of wisdom. Oh, the biggest winner, original Filipino, magnipresent yan. Kompleto, ang dami. Yan, oh. Yan, paano nag... So, then, makikita mo yung mga recommendation. Ito yung mga recommendation nila ni Brother Bro sa TRC. Yan. Kung kailan tayo bumili ng stocks, kung anong stocks bibilhin natin, yung boss, yung kay Brother Bo na account na sundan natin kung ano yung binibili niya, yun yung bilhin natin. Ito naman, Sams, yun yung list of stocks na bilhin natin or either continue buying or magbibenta tayo. So, Rich naman, mutual fund, yan. So, yan, nandito yung mga events. Ngayon, kapag member tayo, mayroon tayong mga events, mayroon tayong mga discount yan, o 10% discount, mga ganun siya guys. Yung TRC education, let's say gold, silver core, silver, kung pag silver ka, ito yun, course mo. Gold ako, dito ako sa gold. Tapos meron tayong, yan, sa gold naman, ituturo niya guys, yung pag-welcome mo sa basic financial planning. So ito yung basic financial planning. Planning niya, determine your financial standing, tapos college funding, financially shape up, importance of health insurance, importance of asset allocation. Nandyan siya. So ngayon sa ebook naman, marami guys ang laman nito ng kuan guys, yung dashboard ng TRC. So ebooks, meron siyang 7 success principle. My mates invest in the million shares. Ayan, no? Ito. No? My mates invest in the stock market. Turn to your thoughts, how to conquer Goliath. Ayan, marami siya. Di ba? Makikita mo dyan. Tapos, updates. Ayan, ito ng updates natin. Project Abundance. Yan. Nandiyan yung wealth strategy. Yan, oh. So, ito yung mga sulat guys. Ito mga wealth strategy to. Babasahin din natin to. Marami guys. Tapos, entrepreneur note. Hmm, stock update. Yan. Ano ang stock update natin? So, nandyan yan. Stock alert. Yan. Nandyan yung stock alert. August 4. Yan. Makita mo yan. August 4 yung stock alert natin. August 4 stock alert. Yan. So, mayroon din tayong affiliate program. Since na magpa-member kayo dito, guys, meron tayong affiliate program. Yan. Papadalhan ko kayo ng link. Ito yung papadala kong link. So, gusto mo magpa-member ng gold, diamond, ito silver, check out platinum, tapos bigyan kita ng book, Success Principle e-books, tapos multiple income stream, bigay ko yung link sa'yo. Yan, basahin mo. Ito yung link ko. Ito yung event code na pwede kang mag-register dito, 10% discount. So, ganon siya guys at meron tayong calculator. So, investment, yan, calculator natin kung paano tayo mag-invest.
Yan. Kung gusto mong mag-deposito, mag-invest ng 5,000 per month, nandyan din, 2,000 per month. Calculate for 5 years, lalabas yan din dyan kung magkano yung pera. Okay? So, ganun. Ang daming laman. Tapos, meron din tayong insurance. So, kasama na to sa insurance, guys. So, once na member ka dito, sa 3RC, meron tayong insurance. Okay? At kung wala kang alam talaga, pwede ka rin magtanong dito. Meron tayong contact person. Contact us, terms and conditions, etc. Nandyan lahat. So once na mayroon ka ng TRC, magbubukas ka ng COL. Ito na ngayon, COL. Iga-guide ka nila dyan kung paano ka magbukas at paano ka bibili. Yan. Ito yung account ko. So, ganun lang kadali guys. Bilang member ng TRC, it's a good fundamentals at lesson learned at training pala natin na doon lahat na matutunan natin kung paano tayo bibili ng stocks. At hindi lang maging entrepreneur mindset tayo at magkaroon tayo ng community kagaya nila na Brother Bo, nila ni Rix, nila ni Edward. So marami guys mga entrepreneur at mga mayayaman na nagtuturo sa atin dito. So this is very good and very very good. Sure, very good. Very very good guys. Kailangan tayo na magkaroon tayo ng entrepreneur mindset at we can start our investment towards our journey in the future. So sa tulong ng TRC, True Leaders Club, ay tayo ay i-guide sa lahat ng mga stock investment natin. Alright? So meron akong link na ilagay sa baba kung ready ka na, pwede ka na mag-start na maging member sa TRC at wala ka talagang alam sa stocks, pwede ka mag-umpisa dito sa TRC. See you.